Kakaiba ang graduation ceremony sa Japan. Ako nga pala si Carl, assistant language teacher dito sa Okinawa. Araw ng Sabado, maaga nga akong gumising dahil special nga ang araw na to. Kita nyo naman, naka-formal atay ako. Tara, sama ko kayo. Maglalakad lang tayo. Malapit lang naman ang school ko. Nandito na ako sa main entrance, dumiretso na ako sa staff room at agad-agad ko nga kinuha ang camera dahil ito ang task ko for today. Sa school gym ginaganap ang big events like this. Pangatlong beses ko na nga pala makakapanood nito. Three words to describe graduation in Japan. Formal, well-organized, and heartfelt. May ilan nitong malaking pagkakaiba sa mga nakasanayan natin sa Pilipinas. Dito, school uniform lang ang suot ng mga bata. Hindi nila kailangan na mag-arkila at magsuot ng toga. Ngayong taong pala, pito lang sila magmamarcha. Dalawa sa elementary at lima naman sa junior high school. Excited na ako at ready na rin akong maiyak. Katulad sa Pinas, may kanya-kanyang program flow din ang bawat school sa Japan. Kaya ang tangi may kakwento ko lang ay ang mga ginagawa sa school namin. Dahil Japan to, alam nyo na, nag-start ang program on time. Opening remarks palagi ang principal. Sa mga formal occasions like this, marami ang nagbibigay ng speech. Kasama nan principal, board of education president, PTA president and student representatives. Bakit parang may kulang? Walang valedictory speech dito. Wala silang valedictorian, salutatorian and honorable mentions. Kaya wala kang makikitang estudyante na nagkakandakuba na sa bigat ng nakasabit na medals at pabalik-balik sa stage. Walang special awards. Ang meron lang, certificate of graduation. At yun ang pinaka-highlight ng program. Pero bakit nga ba ganito sa Japan? No? Iniiwasan kasi nila na magkaroon ng comparison among students. Kaya kung makaabot silang lahat sa graduation, it is viewed as a collective achievement of their class. Importante kasi sa Japanese culture ang group harmony, balance, and equality. Sa pananaw nila, overly recognizing individual achievements may disrupt harmony. Pwede kasi itong mag-create ng unnecessary competition and hierarchy among peers. Ibang-iba sa kultura natin, no? Anong masasabi mo dito? Madami pa nga pa nang naganap. May video greetings din sila from their former teachers. Grabe, nakakatuwa at nakakayak din siya for me. Kasi ngayon ko lang ulit nakita ang mga former colleagues ko, lalong-lalo na ang first JTE na si Risa Sense. Silang lahat ng mga dating katrabaho na nag-welcome at umalalay sa akin na nag-uumpisa pa lang ako dito. Ito naman ang pinakaaabangan ko at pinaka-emosyonal na parte. Isa-isa nang tinawag ang mga bata at mga magulang nila sa harapan. Oras na para basahin at ibigay ang sulat na ginawa nila. Alam nyo yung feeling na hindi mo naman talaga naiintindihan ng kabuuan ang kabuuan ng sinasabi nila pero maiiyak ka na lang talaga. Lalo na kapag magsimulang mag-shake ang boses ng bata habang nagbabasa. Ayun na, iiyak ka na. Napakaganda din ang mga graduation songs na kinanta nila. For this year, napili ng mga graduating students ang kantang Tabida Chinohini. In English, it means on the day of departure. Sobrang ganda ng melody at meaning ng kanta na to. Ito nga, ginugol translate at prinin ko ang lyrics para mas maintindihan at makasabi naman ako. For their final song, kinanta naman nila ang Tegami Aisuru Anatae. In English, a letter to my beloved. Na dinedicate nila sa mga okasan at otosan nila. Finally, after two hours, sa tapos din ng program. Hindi ko na nabilang kung nakailang bawa kami. Kagaya din sa atin sa Pilipinas, pagkatapos ng program, picture dito, picture do. Habang busy ang pamilya ng mga graduate sa pagkuha ng litrato, kami naman ay nagmamadaling pumunta, pumila at maghintay sa paglabas nila. Imagine niyo yung paglabas ng bagong kosal sa simbahan. Parang ganun ang eksena. Ito ang huling beses na lalabas sila ng school. Pero ngayon, bilang graduates na Hanamichi or Flower Passage ang tawag nila dito. This is the best time para iabot ang mga graduation gifts nila. Sinasalubong din namin sila ng masigabong palakpakan at binabati ng Omedito Gozaimasu at Gambate Kudasai with matching high five. After that, uuwi na sila. Akala ko makakapahinga na Ayun, nagsibalikan kami sa gym Para mag-dismantle at maglinis After less than an hour Parang walang naganap Gutom na gutom na talaga ako Akala ko ha, makakakain na Aba may staff meeting pa pala Mabilis lang naman Nagpasalamat lang sila for everyone's hard work Kaya kami ay kakain na Salamat sa pagsama